Mabagal po na daloy ng sasakyan nararanasan po sa road rehab sa bayan ng Labrador. Mga motorista panawagan ng mas maayos na traffic management. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Abala at mabagal na usad ng trapiko ang nararanasan umano ng mga motorista at pasahero sa tuwing dadaan sa kahabaan ng kalsada ng Barangay Tubuan, Labrador dahil sa nagpapatuloy na rehabilitasyon ng kalsada sa lugar. Batay sa annual procurement plan para sa fiscal year 2025 ng DPWH Pangasinan 2nd District Engineering Office, higit 18 million pesos ang inilaan para sa road rehabilitation project na sinimulan dapat ng March 2025 at nakatakdasan ng makumpleto pagsapit ng July 2025. Dahil sa limitadong galaw ng mga sasakyan sa mga bahagi ng kalsada, tumatagal ang oras ng kanilang biyahe habang nagpapatuloy ang proyekto. Malagi po bang mabagal yung daloy ng trapiko? Traffic po ay Walang magagawa at daanan eh. Hindi na makakataan. Maging mga nagtitinda ng dried fish sa nasabing bahagi, apektado rin. Wala po. Simula nag-umpisa, 0-0 na kami. so paano po yung system nun ma'am para ho may mabenta kayo kahit paano? Wala lang kung may mga tumitigil na naglalakad papunta rito, yun lang. Ganun lang. Parang kahapon. Wala, 0-0 talaga kami. Samantala, naglabas naman ng road advisory ang DPWH Region 1 at sinabing nananatiling bukas sa dalawang direksyong daloy ng sasakyan ng apektadong bahagi ng Pangasinan-Zambales Road sa nasabing barangay. Gayunman, ipinatutupad ang stop-and-go traffic scheme sa mga aktibong work zones na nagsimula noong June 12 hanggang June 16, 2026 habang isinasagawa ang rehabilitasyon, rekonstruksyon at pag-upgrade ng mga sirang sementadong kalsada sa lugar. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.